Hirap kunin talaga. Hirap. 25.2 meters from the muzzle. Try natin sa 25.2 meters yung ano pa rin Astro pellets pa rin. Yung kanina nasa 20 meters, ngayon subukan natin sa sa 25 meters. Okay, sandali. Ito ba? Pwede na. Ito na lang. So disregard natin itong mga to. Disregard yan. So ito yan. Ito tayo. Okay, ito yung 5 shots. Actually 6 kaya lang ito disregarded. Tama, hindi, 6 shots, 6 shots siya. So dito lahat tumama, no? Okay, so okay siya.
So yun, 25 meters. Dahil tumama dun sa black na dot yung unang shot, kala ko hindi ko nakita, kala ko di siya tumama dun, kala ko yung sa taas eh, kanina pa pala yun. Okay, so yun, RO2 receiver na may DBB barrel at Taiwan regulator. Thank you po.